Hi mga ka-solve math like a boss. Welcome to my channel. So if you're new, please consider subscribing. So for today's video, ang gagawin ko is pagkuha ng geometric terms sa isang geometric sequence and pagkuha ng series or yung sum ng mga terms sa geometric sequence. So this is a topic from Math 10. Okay? So let's start. A geometric sequence is a sequence in which each term is obtained by multiplying the preceding terms by a fixed number called common ratio. Yun yung pinaka-importante, malaman yung common ratio ng isang sequence para alam natin yung mga susunod pang term o yung pattern natin. So let's start with the first question. Find the eighth term of the given sequence. Na kung hindi mo kabisado yung formula, may formula kasi dito, kung hindi mo siya tanda, pwede mo namang kunin. Basta alam mo lang yung common ratio. Since 8 term lang naman yung hinihingi, malapit lang. So, meron ka ng 4. 2, 4, 8, 16. Ang gagawin mo lang is to divide the second term by the first. So, pag divide mo siya, di ba, 4 divided by 2, ang sagot natin is 2. Ibig sabihin, pag nag-multiply ka ng 2 ng 2, makukuha mo yung mga susunod na terms. Okay? So, since pang-walo, ang gawin natin, times lang natin. So, meron na tayong 16 times 2. So, magiging 32. Yan. Times 2, that's 64. Then times 2, 128. And then times 2, 256. Doon sa paglilist down natin yung times, nakuha natin na pang 256 yung pang 8 term. 256 yung pang 8 term. So, ibig sabihin, 8 sub 8 is equal to 256. Now, kung kabisado nyo naman ang formula, ganito lang yung gagawin. Ito yung formula. A sub n is equal to A sub 1 times r raised to n minus 1. Yung a sub n, ito yung hinahanap na term. Halimbawa, 8 term. So, papata mo lang yung n ng 8. So, a sub 8 equals yung a sub 1 natin, syempre, siya yung first term. So, sa sequence natin, ang first term natin yung 2. And then, yung r natin, yung divide natin kanina, di ba? Yung common ratio. Di ba? Ang common ratio natin is 2. Lagyan ko lang ng parenthesis. Tapos, naka-raise siya dun sa n minus 1. Ano ba yung hinahanap? Di ba pang 8? So, 8 minus 1. So, magiging a sub 8 is equal to 2. Ito, kailangan muna natin i-solve to. So, 2 raised to 7. Hindi mo i-multiply ang 2 sa 2. I-raise mo muna yung 2 sa 7 bago ka mag-multiply. So, a sub 8 is equal to 2 times, ano ba yung 2 raised to 7? Ang 2 raised to 7 ay 2 times 2 times 2 times 2 times 2 times 2, 7 beses, isa pa, times 2. So, kapag times natin yan, that's 2 times 2, 4, 8, 16, 32, 64, and then 128. Yan. So, 128, then finally, we multiply. So, a sub 8, lagay ko lang dito, a sub 8 is equal to 256 pag minultiply natin. So, gano'n lang yun. So, kapag mababa lang, or ano, 8 term lang, pang 7 term, gamitin nyo na lang yung mano-mano, at least masosolve nyo naman sila. Basta, marunong na kayo, or mag-please lang kayo mag-multiply. Yan. Next question. So this is a word problem. In a science experiment, they boil water in an open casserole. The initial volume is 500 and it evaporates 5% of its present volume every 10 minutes. What is the volume of the water after an hour? So hindi pinigay yung first term or common ratio or whatsoever. Ang tanong, what is the volume after of the water after an hour? So sabi dito, ang initial volume natin is 500. So, kung isusulat natin, siya yung first term natin, si 500. Tapos, nag-evaporate daw siya ng 5%. So, di ba ang gagawin natin, kapag kinuha natin ng 5% ng 500, di ba, times natin yung 0.05. So, makukuha natin is, ano ba yung 5%? So, wait lang, 50 yung 10%. So, that's 25. So, maminusan natin, di ba, ng 25. So, ibig sabihin, ang ating second term ay 475. So, kasi 5%, di ba, ano bang 5%? Pag tinimes mo yung 500 sa 0.05, so, kung nangyari dyan, makakakuha ka dyan ng 25. Ayan, yan yung magiging result mo. I-calculator nyo lang yan. 500 times 0.05. Ito na sabi, 5% of its present volume every 10 minutes. So, ibig sabihin, ima-minus pa natin siya sa original natin na 500, kaya nakuha ko yung 475. Na kung i-analyze natin, yung 25, siya yung 5% ng 500. Ano ba yung 475? Diba? Yung na para sa 100% kulang tayo ng 95. So, ibig sabihin, 95% to. Yung 475. So, ibig sabihin,
kunin na lang natin yung 95% ng bawat term. So, yun yung magiging common ratio natin. So, yung A sub 1 mo is 500, and then yung common ratio natin or yung R natin is 95% or yung 0.95 natin. Okay, gets naman kung paano ko yung 0.95, di ba? Minus natin. So, automatic, gano'n na lang gawin natin. Kapag nag-decrease, um, kunin natin i-subtract natin yung 5% dun from 100. So, 95% or 0.95, yun na yung common ratio. So, ngayon, ang sabi, ang hinahanap naman natin yung A sub n. Ngayon, hindi natin alam kung ano yung n natin sa formula, di ba? Kung may formula na yan. Meron na tayong, ang A sub n natin, unknown pa, yung A sub 1 natin, 500, yung common ratio natin is 0.95, then yung n natin, unknown. Sabi dito, what is the volume after an hour? Tapos, every 10 minutes siya nag-evaporate. Diba? Isang oras, may 60 minutes. Yan. Diba 10 minutes every 10 minutes? So, ibig sabihin, sa 60 minutes, magkakaroon tayo ng ilan? Meron tayong 6 na phasing. Kasi from 10 minutes, ilang 10 minutes meron sa 60, 6. So, ibig sabihin, kung 500 natin yung first term, tapos, after 6 turns pa, yung pag-evaporate, 1, 2, 3, 4, 5, 6, ito yung hinahanap natin pang-anim. Ngayon, n ba natin is 6? No. Ang n natin ay 7. Bakit? Siyempre, kailangan natin isama yung 500. Siya yung first term eh. Tapos, after na 6, so bibilang natin 1, 2, 3, 2, 3, 4, 5, 6, 7. So, ang n natin is 7 minus 1. Ayan. So, ang hinahanap natin yung pang 7, A sub 7. Then, A sub 7 is equal to, syempre, 500 times 0.95 raised to 6 kasi 7 minus 1. Ngayon, ika-calculator natin yung 0.95 raised to 6. So, 0.95 raised to 6 ay 0.73 or approximately 0.74. So, dito natin siya equals 500 times 0.74. Ayan, nung na-erase natin sa 6. Tapos, i-multiply naman natin yan. So, times natin by 500, gumagamit ako ng calculator kasi hindi na-apply ng powers ng utak ko yan. So, meron tayong 367.55. So, ibig sabihin, after an hour, ito na ngayon yung volume ng yung sa may open casserole. Yan. So, 367.55. Okay? So, that's the answer. Okay, pang A raised to 7. 367.55. So, ganun lang yung gagawin nyo. Okay? So, combination, then yung in natin, and then, yun. Next. Ito naman, find two geometric means between 2 and 128. Paano ba natin kinukuha yung geometric means? Ibig sabihin ng geometric means, yung nasa gitna ng dalawa. Okay? So sabi, 2 and 28. Ilan ang hinihingi o geometric means? So ibig sabihin, yan, lagay ko na yung formula. Kung isusulat natin, yung first term natin na 2, meron tayong dalawang nawawala sa pagitan and then meron tayong 128. Paano natin yan isusolve? Gamit lang natin tong formula pa rin na to, ano yung A sub natin? Di ba, hindi binigay. Pero kung titingnan natin yung ating given, yung 128, ang ilan siya? 1, 2, 3, 4, pang-apat siya. So, kunin natin yon. Okay? Yung pang-apat na yan, equal siya by 128. Di ba siya yung pang-apat? Yun. So, yun yung gagamitin natin dito sa formula. So, 128 equals, ano yung A sub 1 natin? Di ba? 2. Yan, 2. Tapos, ano yung R natin? Ito yung hinahanap natin kasi wala tayong R eh. Okay? Wala tayong common ratio. So, gagawin na lang natin siya as R, and then, yung N natin, ano yung N natin? Di ba? Yung 128 pang-apat. So, ibig sabihin, yung N natin ay 4, then minus 1. So, 128 is equal to 2, quantity R, raised to 3. Ayan. So, 128, sorry, 128 is equal to 2R raised to 3. And then, para mawala yung 2, divide natin both sides by 2. So, magiging 128 divided by 2 is 64 equals R raised to 3. Ngayon, yung R raised to 3
na yan, kailangan mawala yan. Ano ba ang opposite ng letting the cube of a number by, ano, kukunin natin yung cube root. So, kung gagamit kayo ng calculator, yung cube root ng 64 ay 4. Bakit? Kailangan nyo mag-isip ng isang number kung tinanong sa sarili, tatlong beses since cube root is 64. So, 4 times 4 times 4, so that's 64. So, ibig sabihin, ang cube root yan ay 4. So, ang R natin is equal to 4. So, kapag tinimes natin itong 2, hindi pa tayo masasagot ha, kasi geometric means eh. So, dito na natin, kukunin na natin siya from 2, times natin ng 4, ang sagot is 8. Then from 8 times natin by 4, the answer is 2 times 4 pa din, so that's 32. So, ibig sabihin, ang answer natin ay 8 and 32. Yun yung geometric means. Yun yung dalawa. Okay? Next. Find the first term of the sequence whose fourth term is 512 and a common ratio of 4. Dito, binigay naman yung common ratio. Tapos, hinahanap ang first term. So, same formula pa rin yun. Yan, binigyan ko kayo ng lahat ng case na nawawala. Ha? So, dito, sabi, ang first term natin is missing. So, ano yung A natin? Diba sabi, whose fourth term is 512. So, ibig sabihin, yung A sub 4 natin is 512. Ito yon. So, 512 is equal to ano yung A sub 1 natin? Wala. Missing. Yung R natin, 4, di ba? Sabi, common ratio. Ano ngayon yung N natin? Di ba A sub 4, 512? So, yung 4 yung taas. Then, minus 1. So, 512 is equal to A sub 1, quantity, 4 raised to 3. Then, 512 is equal to A sub 1. At yung 4 raised to 3. 4 times 4 times 4, that's 64. Divide both sides by 64 para ma-cancel, and ang A sub 1 natin is, ito ba yung dapat natin? I-divide lang natin si 512 by 64 and the answer is 8. So, ibig sabihin, ang A sub 1 natin ay 8. So, that's how you get A sub 1. So, yun, binigay ko na yung yung mga nawawala kapag yan yung formula. Okay, nawala yung A1, nawala yung R, nawala yung N term. Ngayon, para naman yung geometric series. Ang geometric series, ano lang to? It is the sum of the terms in a sequence. So, basically, pagkakaspasin lang natin. Now, the question is, find the sum of the first 6 terms. So, dito, kapag hindi mo alam yung formula, kapag yung sabi ko kanina, ang gawin mo, kunin mo na lang muna yung mga terms, then mano-mano mo siyang i-class. Kasi, gagahol ka kung iisipin mo yung formula. So, sabi, find the sum of the first 6 terms. Meron ka ng tatlo. So, 3, 6, 12, kailangan mo pa ng tatlo. 1, 2, 3. Ito ba yung common ratio para makuha natin yung susunod? I-divide mo lang. 6 divided by 3. So, that's 2. So, ibig sabihin, times 2 ng times 2. Pag tinimes natin by 2, 24. Times 2, 48. Times 2, 96. Then, ipa-plus mo ngayon yan. 3 plus 6 equals 9 plus 12. So, that's 21 plus 24. That's 45. Pina-plus-plus ko na lahat. Plus 48. So, that's 93. And then plus 96. So, that's 189. So, ibig sabihin, ang sum natin is 189. So, that's the series. Ngayon, kung gagamit tayo ng formula, ito po yung formula. So, A sub n is equal to A sub 1. Kailangan mo ng A sub 1, quantity 1 minus R raised to n over 1 minus R. To get R, common ratio, tingin natin yung ang ilang term ba yung hinihingi. Kung ilang term ba. Okay? So, ano yung A sub n? Yan, yun yung hinahanap natin. Ano ba yung A sub 1 natin? Di ba 3? Tapos 1 minus, ano yung common ratio na solve natin? 2. Tingin natin, ilan yung hinihingi? 6. So, 6 to. Then, ilalagay mo na ulit sa baba yung 1 minus R. Ano ba yung R? 2. Then, solve natin. So, 3, quantity, 1 minus, ano ba yung 2 raised to 6? Diba ang 2 raised to 6 ay 2 times 2 times 2 times 2 times 2 times 2. So, 6 na beses. So, 2, 4, 8, 16, 32, 64. So, 64 to. Then, 1 minus 2, that's negative 1 sa ilalim. Then, 3, quantity, ano ba ang 1 minus 64? So, that's negative 63 over negative 1. Pwede ko tantahin naman ng dalawang negative. So, kasi negative naman sa factor niya. So, magiging 3 times 63. 1. Pwede naman natin yung ilagay yung 1. So, 3 times 63 lang. So, 9. 3 times 3, 9. Then 3 times 6, that's 18. So, still, the answer is 189. So, it's up to you. Kung mamaya na pa naman, gamit ka ng formula. Okay?
So, yun. Kung di mo kabisado formula, pwede kang man-man. So, basta kung ano yung series at sequence at one. So that's it. That's it. That's it. Thank you for watching. If you're new to my channel, please consider subscribing. So, goodbye. Thank you.